PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makapangtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang pangatlong aktorno para sa room number 2031, Pangasinan. Let's play Modern Lottery! Babalik po natin ang number 29 para sa ating second winning number. Our official winning combination for our 8:45 p.m. for tonight to 118, 20, 24 are the numbers 29 and 12 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo at dito na po nagkatawag ang pag-STL sa araw na to. Ako po muli si Jerry ang talan. Lagi po natin tatandaan. PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for July in base place for 8:45 p.m. No, our numbers 39 and 12 in exact order. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo ng